bulok na talaga itsura. Ito halos di na maglakad to. Pero ito hindi mo na pwedeng ilaban to. Pero kung old ang kalaban niya, kaya pa. Ano na to bulok na talaga to nung inuwi ko to. Inuwian ko pala. So yun mga adyo, no? Yung mga gagamba nandyan mga adyo, mahigit na yun 1 buwan, no? So pakita natin sa inyo. Ngayon walang naarawan ulit to makalipas ang almost 2 weeks, 3 weeks siguro. 3 weeks na walang paro yung gagamba, no? Grabe. So yun, pakita ko sa inyo mga adyo. Yung itsura ng gagamba na, no? Yung sa taas, yun yung malalaki talaga. So kita naman sa size, no? Medyo naging old lang yung itsura nila. So yun yung class A, oh. Triple A, pang derby. Napakalaki nyan. So yan. So ito kung nasikaso lang to, pwede gamitin to. Entry level lang. Pinakamaliit sa timbangan, no? Mahaba. Marami din maliliit. So ito yung medyo okay naman to mga to. Pero naging old na talaga yung gagambahan. So ito talaga yung itsura ng Gensan na gagamba. Saan ba yan? Yan ba yun? Ito sa baba. Yan yung typical na Gensan Cebu. Ganyan yung itsura. Yan. Typical Gensan Cebu. So itong sa taas, ayaw ko baka maglagay ako ng load, no? Kasi conditionin natin sila. So yan yung mga gagamba, pinapaarawan ko ngayon. So yung mga 10 minutes yan. Then kasi wala pang paaraw yung mga gagamba, no? Painom tubig, tapos salpak ako ng load. Tingnan natin. Bilong talaga sila. Mag 1 month na itong mga gagamba na to. Hindi ko na asikaso talaga. Pasensya na, no? So tiis muna tayo sa ganyan. Then aangkat ako ng bagong gagamba. Ito pre, oh. Tingnan nyo. Oh, ang tanda na tignan, oh. Pero pagalawin natin. Ito na lang, tol. Tingnan mo to, tol. Itong gagamba na to yung nangitlog pa, no? Mag 1 month na to, pre. Almost 1 week kung di napakain. Nung isang araw ko lang napakain, no? Kakapaaraw lang sa kapakain, no? Tignan mo paano gumalaw, pre. Oh. So mag 1 buwan na to, tol. Yung galaw nung ito, tol, oh. Tingnan mo. Ang old ng itsura, pre. Halos kalbo na yun, no? Old to para sa atin, pero para sa ibang tao sariwa pa to. Tingnan mo galawan na ito, tol. Mag 1 month na din to. Ang kapit pa nyan, pre. Oh. Yun na.